Annyeong! Welcome to my vlog! For today's vlog, ipapakita ko po sa inyo yung kisuksa namin tsaka yung factory namin. Tara, samahan niyo ako. Ayan po yung kwarto namin. Bali, dalawa po yung kwarto dito. Tigdalawa kami dito sa isang kwarto. So, ayun yung ka-roommate ko. Hi, Che! Mag-hi ka! Ang ano na siya dito, magto 2 years sa December. Eto, sa gitna walang tao dyan. May tinapay. Kaka-grocery lang namin, tapos yun ang kama ko. Tapos ayun lang. Malaki naman siya. Pero, dati libre lang to, ngayon may bayad na kami. Mga tok tayo sa kabilang kwarto. Tao po! Mangi-istorbo ako. Tapos, ito naman yung sa kabilang kwarto. Dalawa din po sila dito. Hi! Yan naman si Yumi, magwa 1 year na siya. Ay, 1 year na pala. 1 year na siya dito. Tapos dito naman si Ate Che. Ayun talaga, 10 years na yun. Patapos na ka mo. Patapos na si Ate Cherry. Ayun lang. Bye-bye. Bye-bye. Sina namin. Ayan. So, medyo magulo kasi tuwing linggo lang po kami dito, naglilinis. So, ayan. Ayan lang po. Tapos guys, dito naman yung CR namin. Ito yung shower. Tapos yung CR. Tapos dito naman kami naglalaba. So, ayun lang. So, dito naman, katabi ng CR, yung office namin. Sa office, walang tao. Kasi wala naman dito yung amo namin eh. Bumibisita lang po yun. So, papakita ko naman sa inyo yung labas. Ito kasi, bahay namin, ayan lang po yung factory namin. Yan lang po. Yan po yung factory namin. Tapos, mga 10 tumbling siguro, ayan na po yung bahay namin. As in, magkatapat lang sila. Tapos, ayan po yung labas po. Palayan po yan eh. Palayan po dyan sa labas namin. So, papasilip ko lang sa inyo ah. Medyo tago po kasi itong lugar namin guys. So, wala masyadong tao dito. Kasi to puro mga factory dito eh. So, ayan po. Ayan po. Maganda po yung kulay ng puno kasi autumn. So ayan, yan yung factory namin. Ito naman yung bahay namin tsaka office, tsaka kusina. Ayan po yung factory ko po, Eri Maikoro. Ayan po. So ayun lang po guys. So ngayon naman, punta naman tayo sa ayan si Kung Chang Chang Nin kung paanong yun. May ginagawa siya. So dito naman punta tayo sa factory namin. Papakita ko sa inyo yung yung ginagawa namin by department. So unahin po natin yung sa bobin. Si Ate Cherry po ang nakapwesto dyan. So, ayan po. Yan po, ginagamit po yan para makabuo ng sinulid. So, ayan na yung nabuo niyang bobin. Ganyan na yun kadami. So, dito naman tayo sa kabiring. Sila namang dalawa ang nakapwesto dyan. Si Cherry tsaka si Yumi.
Tinatanggal po nila yung bobin na wala ng laman. Nire-ready po nila lahat yan. Ang ikli naman ang kantang to. So, pag na-ready na nilang lahat yan, ayan na sila, nagpapaakit na sila ng sinulid. Actually, madami yan sila dyan kaso nasa bakasyon yung iba. Kaya sila na lang dalawa yung natira. So, yung mga nagawa nilang sinulid, sa akin naman yun mapupunta sa pwesto ko, rewinding. So, isasalansan ko siya. Pipiliin ko yung good sa pulyang bubukod ko. Tapos, yung mga pulyang nun, lilinisin ko din.
sinulid na yon, idudugtong-dugtong ko yun hanggang sa lumaki siya. Kapag nakagawa na ako ng madami, ayan, chine-check na siya kung may pulyang. Kasi ibubukod naman ni Chekwa yung pulyang sa good. Tapos yung pulyang yun, i-rewind ko uli. Tapos after nyan, ayun, pwede na siyang babalot na siya ng plastic tapos ibabox na siya ni Kunjangjang Nim. Hindi ko na nakuhanan. Kasi baka magalit siya eh. Tapos ibabox na siya. Tapos ayun na, pwede na siyang i-deliver. Yung mga sinulid na pala niyan, ginagawang stocking. So, ayun lang po. Salamat sa panonood. Bye!